Okay. Okay, okay. Laom kayo siya. Siguro mga 18 feet, bali tulok hado pa. Ay, Loy, buta na, dito. Apa po yan? Yan. Apa po? Bakit ba? Ambak na, nagilit. Ampak na! Ampak na! Ampak na! Video yan nga ba? Ano yan? Ako na i-post by. Sayang.
Nawa ay. Yan. Lahat ka nilalong tol. Ito lang kuha. Ang pagkaroon. Ala, grabe. Yan na, Jay. Yan na, Jay. Yan, saan ba kayo na tayo? Tira na eh. Kanon boy. Kambak na rito daw. Ikaw, Joel. Kanon boy. Abo tito, bakit na kambak? Sabi ka kambak ay kuwait na ako. Ang pagkaroon nito din. Kambak na rito daw. Ang dalawa, hindi ka pala. Di ba rin, nakabalong lang eh. Uli. Adi na kambak na lang ngayon. Ang kabalo, Turbaan. Guys. What? Challenge ni, challenge. Ito. Adi nyo ko makambak na ay bahala. Pong, buto. Magkano man? Bahala, yung gumambak ito eh. Ano mamatay, hero ko dahil. Dahil mga tayo eh. Init ya? Init ko eh. Bahala. Tayo din naman sa to, hero. Ayaw, lalit ang pagwito. Ay, nagburuha. Ano din? Yan, lagi. Ano din? Ay, nagtanaw. Piyong at piyong! Napati ako sa fish ko. Pahala ka eh. Ako din ang dati may bay. Ah, dire. Ang mong. Kapadog, tumingin ko ya. Tagay tabi. Tapos naman kayo naman. Pero gumit pa na. Ayaw. Wah, di makan sama kaya, boy. Puso nga ko eh. Ang ilong. Sorry yung pagtubig. Wala ka. Ganti ka. Makanti ka. Pero ako mama ko sa kakala ka. Ha? Mama ko. Ay, lagi dulo. Ang bak na. Ang lagi ba? Lagi. Oh, sige na no? Okay tayo. Ah, Ayun, hindi ko itong kawa-kawa. puso ng kamay. Oh, di kamay. Nambak din boy. Oh, di ba?
Ay, lagi ko sa Muli pa ka ron? Hindi na nagmuli. Yan, yan, muli pa tayo. Ha? Muli pa tayo. Muli eh. Yan, ito. Mga pinatid nila. Uy. Ha? Dan, dali lagi. Wala ba? Sana mo kayo. Last Navy pa, last Navy. Dito ay. Piti ay. Hindi, ang gamot. Inom pa. Gawa. Awa. Kaya. Bakit kaya? Dati mo ilong. Tudlan kaya kong ilong. Nawa, oy. Ah, wala. Bayot. Bili pa rin sityon sa kabalit sa amin. Ha? Sityon sa kasal yan. Ay, kung panguros ba? Brad, ikaw, Brad. Dito, pula-pula. Patlukay. Hindi ya. Video na kaya. Ya. Gusto niya yawa. Ako na video, ako Kayo, na video. Tignan mo, uy. Hindi ya. Ha. Di ka bay? Lamok-lamok. Tugnawa oy. Wen. Wag akong bata. Ikot. Yeah. Pangambak mo, pangambak mo. Mga adik. Ba, over. Basta lugay ka na tumpak. Sige ka David. Ayun, baka. Yeah. Woo! Go, go, go. Ilaw. Sige. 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 Okay na. Bang. Okay. Ako, ano ba ito sa ilalong din? Help! Oh, yeah. So,
Layap pa, layap. Sige, ayan, dra. Alright. Ano ba ang cellphone? Sige, cellphone. Sige na ya. Wow! Yay! Nakalangulit siya! Nagaling ako sa tubig sa ilong. Ang pakunaan. Ang nga, di ba magdamit? Ano, magdamit? Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Picturean! Hey! Okay kayo! Yeah! Yeah! Video. Dito takat ka tadi sa lubaw. Oh, cat ka to dulu. Oh. Alright. Alright, guys. Wow. Wow. Ah. Wow. Angelo! Wow. Wow.
coming, Dad. Letting me go here. Kawa-kawa. Salute them. Wow. Kalong! Very great here. Yo, Pambata man ni dere. this is what we call amazing. Pambata man ni dere, pangbata. Vlogger. This is being number one for this one. Again. Lam. Ay, ito ba? Ito ba? Oh! Alright. So, nasa yung video. Dapat rin pa ba? Magaling dito, man. Wala ka daw! Ano ah? Sumpa na daw ya.
ang ito ng naog. Tawag na rin ba? Ay, bawag kawak eh. Ito na ba